Yon, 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 yon. <coughs> good morning sa inyo, good morning, good morning, good noon, good afternoon At kahit anuman ang good sa inyo, sana nasa mabuti kayong kalagayan Ngayon guys, alam nyo, napaka-relax ngayon kasi Supposed to be ako nagluto ng mga ulam, ng breakfast Eh ngayon, meron tawag na Husband Appreciation Day Imagine nyo yan, oh, misis ko nagluluto ng ulam oh. So sabi ko magla-live muna ako kasi hindi ako nakapag-live kagabi. So Let's do this. Shoutout muna tayo. Shashimi Ronin, shoutout out sayo, Perfect defect. King Merim. Ah, uh, Soybi, no nonsense. Ah, uh, TV. Kore. Papa papatunayan ko sa iyo na forever 'yan. Jenet, Stone Trooper, Jerry, Rianel Vinis. At Loretta Andawag, Antonio, uh, Russell Pelayan, Lady in Red, John, Cesar Kucing. Di tayo nang aaway dito at di tayo nang re-recruit Kuching. Randy Corospe, shoutout sa'yo. Mikael Talt, uh, Jane Wanson, Punks Not Dead, The Charm Ones. Di rin tayo nagko-content ng bastos. Keep it real? Oo, oh, mainit nga dyan eh. John Rox Goma, Chris, shoutout sa'yo. <laughs> Kayo nga, Porb, saktuan lang, gandang araw marini at sa lahat except sa mga... Hindi, magandang araw pa din naman sa kanila. Pro Archie, good morning. Magtrabaho tayo eh. Hindi, mamayang, mamayang, mamayang hapon pa ako. I love you too, Slow down. Uh, Christopher Ania, good day sa'yo. Harvey, ito nga guys. Itong si Tony Claire makulit eh. <laughs> Itong si Tony Claire makulit. Oh, yan, yan, yan. Yan, oh thumbnail pa lang ni Tony Claire, take a leave as a host of RTIA or resign as senator. Ang sinasabi kasi at Tony Claire, RTI RTIA will be there forever. Forever! Sino ba naniniwala sa inyo na yung RTIA will stay forever? Gumugusto nga si Atty. <laughs> Kita mo post ni pau sa Happy Appreciation Day. Hindi ko nakikita, meron ba? Meron ba? G happy Appreciation Day nga, guys. Nakita mo, feeling relax ako ngayon, no? <laughs> Tama naman po, pili lang siya ng isa. Kaso nga lang, RTIA will be there forever. Pero di naman sinabi na siya lagi mag-host, ha? Pero eh, dito muna tayo magsisimula. Doon tayo magsisimula sa forever. Para may context tayo ng forever Asama ba na yung four abs? Four abs! Eto, eto. Four abs! Hindi, hindi ko ititigil yung RTIA. Mm. RTIA will be here forever. Ah. Ay, siya pala, hindi, hindi ko ititigil ang RTIA. RTIA will be here for abs. <laughs> walang forever meron yan oh Eduardo uh, Eduardo ang shoutout sa Atlas na kalayaan <laughs> shoutout siya uh, from Fairfield California oh ano kayo hmm hmm Oh, <laughs> siya pala dititigil. Oh. ngayon nasagot yung yung concern ni Attorney Claire Wang Leo, shoutout sa'yo. Ulit ha, ulit ha. Masabihin nyo, splice video na naman to ha. Hmm. Hinding, hindi ko ititigil yung RTIA. Hmm. RTIA will be here forever. Hmm. Kahit saan makarating. Yan. Kahit saan makarating si Senator Dulfo, si Idol, RTIA will always be there forever. <laughs> Maganda hapon sa iyo, Azer. Rafael Congreso, demolition job lang 'yan. Kanino? <laughs> President Tulpo, Vice President Ruben Padilla. <laughs> Pinapili ng nga yata si RT noon kung pagiging senador o RT, pinili ni RTA. Kasi ito nga ito nga. Kami na lang po titigil manood ng RTA. <laughs> Shout out sa misis ko, mahalin mo ako parang RTIA forever. Gagi, husband appreciation day, bro Archie. Dapat nakarelax ka ngayon. Shout out dyan sa mga RTIA forever, Luzon chapter. <laughs> Nandito pa rin yung RTIA. Yeah, Yo, no. Yung order ako'y nasa Senado na nandiyan pa rin yung RTIA. Sinabi ko kanina, mm -hmm. hopefully before the end of my six-year term, uh, wala nang pupunta sa akin ng mga magagawa para magreklamo, na paulit-ulit na pangapi sa kanila. Dahil nakagawa ng na kumprensib kumprensibong batas sa uh. way agawa na daw siya ng komprehensibong batas. Kasi gusto niya, may vision siya na after his sixth term uh, office as a senator, nakagawa na siya ng mga komprehensibong batas na para wala nang pupunta sa RTIA na magre-reklamo. So, isip kayo, so ano, nag ano na magiging purpose ng RTIA? kasi forever nga eh. Kung wala nang magre-reklamo, supposed to be wala nang RTIA. Ngayon mapapaisip kayo. Bakit meron pa din? Kasi forever daw eh. Sasagutin ni Senator Tulpo yan. Forever. Nandiyan pa rin yan. Okay, para ako naman ang mag-report sa kanila to be transparent. Lahat mga ginagawa ko sa Senado. Kung sakali ako'y pinalad mapunta doon. Pero may problema tayo. <laughs> nakita, niyo yung, nakita niyo yung problema doon sa buong sentence niya. Una, ang sabi niya, ah, uh, After his six years in office, sana wala nang pupunta sa Senad, sa RTIA para magreklamo. Pero yung kadugtong niya, mag update siya habang nasa office siya. So dapat tapos na yung office mo, ano pa yung i-update mo? Bahingan niyo ulit ha, para maintindihan niyo. <laughs> para Magreklamo na pa ulit. Yeah, no. Dito pa na RTIA. Whether nasa Senado na, nandiyan pa rin yung RTIA. Sinabi ko kanina, hopefully before the end of my six year term uh, wala na pupunta sa akin ng mga magagawa para mag oh, hopefully before my six years term end reklamo na paulit-ulit na mm. pangapi sa kanila dahil nakagawa na po comprehensive ang batas sa Weber na dyan pa rin yan yung RTI para ako naman na mag-report sa kanila to be transparent lahat ang mga ginagawa ko sa Senado oh, yan to be transparent at ginagawa niya sa Senado o oh, di ba so accomplishment report pero wala kang <laughs> Sabi kay ni Chibi, hirap sa FS eh, accomplishment report pa. <laughs> Kaya tayo na bubuhay dahil ng mga complain. <laughs> forever din na ma... We can never say. We can never say that. Hindi natin alam ang, ano, ang destiny ng, ano, ng isang mangre rinisa ka ko Hindi ko sasabihin na this is forever. Decriminalize ang cyber libel. oh, dapat yon Yung divorce bill, pero bakit, Idol, hindi mo, hindi mo kami in-update? Mayroon ba siyang update tungkol doon sa Magna Carta for Seafarer? Kung bakit na veto? Or bakit pinabalik doon sa Bicam? Bakit hindi tayo, parang wala update update doon, no? Tahimik doon no, sa pagbalik ng Magna Carta for Seafarer sa ano? Sa, sa Bicameral. 28 million followers, maraming ingit na YouTuber. Asama ka ba doon? <laughs> o Carta, for si naman dyan na idol. Yeah, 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 yeah. Buti na comment mo. RTI ay para sa tulfo natin kapalit boto para tuloy ang ligay sa Senado. Oo hmm. nga, bakit di mo kami in-update? oh, bakit walang, ano, walang update doon sa ano, Magna ah, Ano pa naman ako doon? Uh, well invested pa naman ako doon. Fake news daw yun. <laughs> sa kanya po'y pinalag mapunta doon. At the same time, i-open ko yung channel na yan para sila naman mag-report. Hindi na magsumbong dahil sila inapinaimplya at mga amo nila, kundi sila ay magsusumbong sa mga nakikita nilang katiwalaan sa ating gobyerno, paparating na sa akin, and then yan naman ay i-open up po sa Senado, hmm? mag-iimbestiga ako in aid of legislation. oh, uh, di ba? Di ba ginagawa na ngayon ni Senator Tulpo yan? Iniimbestagahan niya yung mga ahensya ng gobyerno. Kaya huwag kayo magtataka kung yung dala niyang ebidensya is, screenshot mula sa messenger. Kasi galing yon sa mga nagre-reklamo sa kanya. Huwag kayong magtaka doon. Ito yung ano niya eh. Ito yung sinabi niya eh. O diba o oh, yan o. Oh, maliwanag yun ah. Oh. Naman ay open up ko sa mga nakikita nilang katiwag sumbong dahil sila ina-empleyad mga amo nila kundi sila ay magsusumbong sa mga nakikita nilang katiwalian. Ay, magsusumbong atin. sila dahil sa nakikita nilang katiwalian sa gobyerno. Sa gobyerno, paparating na sa akin. And yeah. then, yan naman ay open up ko sa Senado, mag-iimbestiga ako in aid of legislation. oh dyan yung papasok yung sa DOH, yung junket daw, kasi may mga informant daw siya. Yung sa PTA, uh, yung sa Chocolate Hills, yung sa, sa Mount, Mount Apo ba yun o no? Mount Mayon? Yun. Dyan yung pumapasok. O oh, PCSO pa, o. Oh. <laughs> <laughs> Naglatag na ba ng panig yung sipi Di pa, di pa, di pa, di pa, di pa. <laughs> Gusto ko lang pong hingin yung uh, mensahe ninyo. Doon sa mga kritiko na... Ayan, ayan. Sama ako dyan. Kasama ako doon sa kritiko. Kritiko, yes. Sige, pasok. Kritiko tayo guys, sa kritiko. O meron naman dyan, hindi kritiko, pero steady lang kayo dyan. batikos, tungkol doon sa paraan. Yan, yan. Uh, sinasabi nila na tool for justice system. Yung paraan po ng uh, pagtugon ninyo doon sa mga complaints. Anong masasabi ninyo sa kanila? Alam mo, Mase and uh, Jovi, nasabi ko na to ilang beses and I'm gonna say it again. I'm a product of a broken system hmm. in government. Kung maayos sana ang nakalatag ng sistema sa ating gobyerno at nagagawa ng tama, yung mga bagay na kung saan hindi tinatamaan at kinakawawa ang ating mga pobreng mamamayan. Bakit pobreng mamamayan lang ba ang pumipila pag kumukuha ng lisensya sa LTO? Bakit pobreng mamamayan lang bang ba pumipila sa mga ahensya ng gobyerno? Hindi ba kayo pumipila din? The same way na pumipila yung tinatawag niyang pobreng mamamayan? Bakit laging pobreng mamamayan lang? 'Di ba yung presyo ng noodles ng pobreng mamamayan is parehas din presyo ng noodles na binibili nyo? Yung presyo ng bigas na binibili ng pobreng mamamayan is parehas din ng presyo ng bigas na binibili nyo. Bakit gano? <laughs> yung broken system na sinasabi mo is nararanasan din ng mga middle class na kagaya namin. Na nararanasan din ng mga pobreng kababayan. So bakit sila lang yung parang sila lang yung parang parang yung sila lang yung magbibinipisyo sa'yo. <laughs> kaya nga pati sinado ginawa niyang arte. <laughs> paano naman kaming mamam? Di ba? Paano naman kami mga mamamaya? <laughs> May express lane daw marinip para kaya sana all. Bakit parang na-water down na mga dapat gawin at isi isipin ng isang senador? Parang pag nandyan, nag-boot PC mo, sipahin mo, lalo <laughs> Pobre yung kukuha ng nasyensya dahil may kotse. Hindi ko nga maintindihan. Eh. Bakit laging ganon? Kasi kung meron tayong broken system sa Pilipinas, lahat ng tao dumadanas doon sa broken system na yun. So anong gagawin natin? Hindi natin pipilitin tulungan yung mga mahirap. Ayusin natin yung system para lahat yung mahirap, yung mayaman, yung middle class, lahat ng tao makinabang. Kasi kung cherry pick mo yan o oh, ito, kukunin mo isang mahirap, papadrenuan mo, maayos mo yung problema ng isang mahirap na yan, ganun pa rin, andun pa rin yung broken system. Kukuha ka na naman isang mahirap, ipapadrenuan mo na naman, ganun na naman. Hanggang hindi maubos yan, kakapiknit-piknit mo diyan. agri production ng broken system, senador pa siya. <laughs> Kung titingnan mo mukha ni Tulpo, alam mo seryoso siya. <laughs> O oh, mas lower middle class nga ako. Kaya stop voting talaga kasi mangit ng politiko na upo, na walang ginagawa talaga para ma makatulong mga gas-gas na linyan. Pobreng mo. <laughs> ingit ka lang siguro kay Senrapi kaya kaganyan. No, siguro, siguro. <laughs> ano naman kakingit ako? Let's say, may, may asawa siya. May asawa din naman ako. <laughs> Ayoko na tuloy. <laughs> nag-iikawos at kapuspalating you know, kababayan, you know. at kinakawawa ang ating mga pobre mamamayan, mga nag-iikawos at kapuspalating kababayan, then, wala sana ako. Mm -hmm. Kaya merong RTIA dahil marami inaapi, marami mga tinudulasan. Ito nga'y masama eh. Uh, pagdating sa anumang klaseng laban, talagi yung mga kapuspalating kababayan ang nalalampaso ang kanilang mga karapatan. How could you even say that? Na parang, Nagka- nagpipin ka talaga ng picture kasi sila tortul po idol ng ganyan bagay. Which is so dangerous sa mga, sa mga nakikinig sa'yo. Kasi, you, paint, sabi ko ang kahapon, you're painting two pictures eh. Na yung mamamayan, na, na pobreng mamamayan na sinasabi mo is laging talo. At itong may mga kayang tao, itong mga can always get away with it. So, pwede magpaint ng picture dun sa mga mayaman na, na kaya-kayanin ko lang to kasi mayaman ako. Which is also dangerous. Di ba? Paano naman kaming mga mamayan saan ang gusto? Di ba? Parang, shout out sa'yo, Nospirato. <laughs> well, doon na naman gusto ko ipakita sa'yo kasi umay oh ako dito. <laughs> Bait tayo doon kaya ni clear kasi ito yung maganda. <laughs> Pinakita ko lang sa inyo na RTIA will be there forever TB for ever <laughs> Grace pablo shout out to you. take a husband appreciation man so shout out show dapat uh, social apat ang gift tigisa lang tayo Ngat <laughs> talaga gago talaga Kaya meron at dahil dyan si Sir <laughs> Hoy, na natin 'to, si Tony Clear. High beat talaga 'yung background ni Tony Claire, no? Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, batas with Attorney Claire Castro. Ang pag-uusapan natin ngayon ay 'yung pagpuna ng ilang general hmm. at 'yung men in uniform patungkol dun sa pagtrato ni Senator Raffy Tulfo sa mga military personnel at mga civilians. Ang matagal na nating pinupuna sa so, ugali ni Senator Rafi Tulfo kung paano itrat. Hindi, mali at Claire. hindi daw pagpuna yun. Paninira yun. <laughs> hindi ka namumuna, Attorney Claire, na hindi ka. Naninira ka, tandaan mo yan, Attorney Claire, walang pamumuna dyan, paninira <laughs> Wala na nga kayong naitulong sa pa kayo sa lipunan. Magtrabaho kayo ng patas. diyo, yung purong paninira. Sino ba sinasabihan mo? Ako, eto. Magtrabaho ng patas. Sino ba, sino sinasabihan mo? Ako o siya. si mo. Lagay mo pangalan. Basher ka, Torniclero. Basher ka, basher. Hindi ka bumupo na. Oh, talay. Talay ato ang mga karamihan na mga resource persons, mga polis, mga narireklamo sa kanyang programa sa RTIA. Hmm. Hindi iisa ang nagpapaalala kay Sen. Rafi Tulfo na i Ah, ito pala yung mga listahan na masasama. Ah, ito <laughs> ba guys yung mga, no, mga nasa line-up nila? Ito ba itong itong Sino ba to guys itong isaw ito ito ito, ito, sino itong naka sombrero? Kilala niyo ba yan? <clears throat> ito ito kilala ko to si All Right eh si All Right eh. Ito mo ang pamilyar to eh. Pamilyar to sa akin ito. Ay ito kilala ko to ito ito yan. Paborito nila yan eh. Yan paborito nila yan. Ah ito, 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 ito si Master to si Master. Yan ba yung line-up? Yan yung Play mo bang rin yung asama ka dyan? <laughs> Gagi hindi kasi ako kasama. Di ako kasama. Uy, <laughs> wag, wag, wag. Wag, nakakasama yan. Nakakasama yan. <laughs> yung isa, nadibang ka mga rin. Oo, oh, nadibang ako. Eh, ito ba yung nadibang sa akin yung isa? Yung isa, oh, yan, yan, yan. <laughs> o, oh, di dinibang pala ako nito yung isang tao. Yan, yan, yan. Ito ba yung line-up? I-play ka natin kung may dagdag pa? iwasan na niyang... meron, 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 may, <laughs> meron. meron pa isa. <laughs> tawa ka na naman, tawa ba rin? O gagi, o nga eh. Gagi, magagalit na naman yun sila. Yung sakit na convicted na, yun, yun lang, yun lang, yun lang. Bumu, bumulo, bumulo ba yata ni Joe? <laughs> JCR, Ara, uh, magandang tangalis yan. Jeanette, check mo inbox mo. oy nag inbox sila. Kasama ka talaga, natakpang ka lang. Hindi, hindi ako kasama dyan. So, try, try, try. Mamahiya <coughs> ng iba. Pero mukhang walang pinapakinggan. Ito si... <laughs> Gagi, wala ako. <coughs> <coughs> well, yon guys yung original lineup pala nila. yon yung original lineup nila. Na tandaan niyo, ito. niyo to. ayan, yan, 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 yan. Tandaan na. Yan yo. <laughs> sumasang ayon si Marine. O sumasang ayon lang tayo. Yan, yan, yan. O paki nga ito ano, si 86k. 86k paki-hide nga ito. <laughs> Ireklamo ko yan, Gator Nickler. babat mo mag- Paki-hide nga din ito. 86K din. 86K din. <laughs> <laughs> Good morning, Sir Roland de Sadwad. <laughs> Gagi, bakit ako magiging plus? <laughs> Nagkataon lang na wala space sa thumbnail, kaya wala. o, na, na natin. Mahiya ng iba. <laughs> Pero mukhang walang pinapakinggan. Ito si Senator Rafi Tulfo. Ang akala niya sa mga pumupunan sa kanya ay anti-tulfo mm. walang basihan. Oh, yan, yan, yan. Ako, pinupuna ko siya para makita niya hmm. kung ano ba ang maaaring mali sa mga ginagawa niya. Ang nangyayari kasi, kapag pinupuna siya, hmm? mukha siyang nagagalit. Umaatake yung mga vloggers niya. Oo, umaatake pala yung mga vloggers niya. Nakatakot nga yun eh. Nakatakot yun. Flash din ba ako blast din? Nula ako na. <laughs> Si Derek Sorbitero, si Vlogger Alright, si si Poluna, si Usapang Tambi, <laughs> at si Kamatis Bayano, si Boy Bantot ata yan eh. <laughs> Ibabas ko <ka> siya. <laughs> <laughs> <Ay, ay, ay. laughs> Inaatake ng mga vloggers niya, itong mga pumupo na sa kanya. Oh. Ang hindi niya nakikita eh kung ano ba ang aral na iniiwan ng ibang vloggers na pumupuna sa kanya. Ah, ibig sabihin, di kasi, tama naman yon Kasi sabi ni Attorney Claire, yung aral na naiiwan ng ibang vloggers sa... Dito wala kayong mapupulot na aral. Puro lang kayo tawa dito. Kasi... <laughs> din naman talaga. <laughs> Hindi, ang uh, ito kasi guys, ito guys. Ah, opo. Tito Tito na nagalit. O oh, nagalit, nagalit. O oh, magalit. Puro puro kasi ako tao. Ikaw puro kanood eh. Wag ka magalit. <laughs> kasi kay dito guys. ah, uh, Ang pinagkaiba kasi natin ganto. Yung yung Abela kasi Hi. defender kasi sila ni Senator Tulfo. Oh, so uh, ang gagawin talaga nila is i-discredit yung mga taong pumupuna kay Senator Tulfo. Kasi medyo mahirap ipagtanggol doon yung pamumuna kay Senator Tulfo. Kasi which is, kasi may base Di ba? Tanggalin mo si Senator Tulfo sa equation, wala na silang gagawin dyan. <laughs> Ang gusto ba niya ay palaging yes sir, yes sir? Mm. At kapag hindi umayon sa kanya, at nag-yes sir, yes sir, nagagalit siya, mm -hmm. at hindi siya titigil to the point kung ano-ano ng maseta ang ginagamit niya. May pagmaliit, may pamimintas, mm -hmm. ang maaari mong madinig kay Sen. Rafi Tulfo. Hindi ba mas dapat nga mag-ingat si Sen. Rafi Tulfo doon sa hindi pumapalag sa kanya? na inooohan lang at umaayon sa kanya mga maling interpretasyon sa batas, yung mga maling hindi ibig sabihin, mag iingat si Shari sa kanya? Or mag iingat siya kay Anong sabi ni Tornay Claire? Mag-ingat daw eh. Hindi ba mas dapat nga mag-ingat si Senator Raffi Tulfo? Dapat, si Senator Raffi Tulfo pala da, ang dapat mag-ingat. Kung doon sa hindi pumapalag yeah. sa kanya, na inooohan lang at umaayon sa kanya mga mali hmm? interpretasyon sa batas, yung mga maling pagtrato niya sa mga tao, hmm? kapag lagi lamang siyang sinasang ayunan, eh lalong lumalakas at namubus ang kanyang panggigigil mas lalong tumatalim ang dila niya. Alam mo, Tony Claire, sa ginagawa mo, mas lalong nang gigigil sa yan. <laughs> yung ginagawa mo, yung mga nag -yes sa kanya, hindi siya nang gigigil dun. Pero sa'yo, nang gigigil yan. <laughs> <laughs> Dahil ang tingin niya, kapag matapang siya sa mata ng mga viewers, lalo siya nagiging popular. Hmm? to the point na mm -hmm. hindi niya na iniisip kung ano magiging damdamin nung kanya mga napopulaan. Mas nabubuhay kasi yung dugo niya tuwing may napapahiya siya. Mm -hmm. At kapag may titiklop sa pagsigaw-sigaw niya. At doon sa mga natatakot dahil sa kanyang pagbabanta ng contempt Nang ibig sabihin kulong sa baba. Ang sabi niya noong nakikipagtalo siya kay DOH Secretary Ted Herbosa, ayaw niya ng mga bullying. Okay. But it seems that there is a sickness going around in hospitals that's affecting our medical frontliners. sabi niya kasi ayaw niya ng bullying, pero hindi naman niya sinasabi, hindi <laughs> siya mambubuli. Ay, <laughs> bakit ka nagagali? <laughs> Gag, masyado naman galit. Do ganoon galit. Relax lang, relax lang. Mainit pa naman yung panahon diyan, no. Baka baka nagmi-mix klada ka ba ng semento diyan. Relax ka lang, relax ka lang. Huwag ka masyadong magalit dyan. <laughs> Wala naman alam sa batas yan si Sheri, puro chismis na alam niyan si Attorney G, Gina Jean, yata yung sinasabi niya Ah! Posible, posible. Sa napapahiya akala ko dahil Oy, may ginagalit. Nagagalit nga sila eh. Ba't ka sila nagagalit? Mainit pa naman yung panahon. Malamang nagmimixklada pa yan. <laughs> At ang tinutukoy ka po ay ang talamak na pambubuli sa mga ospital, sa mga first-year resident doctors, interns, and sometimes... Mali na naman si Ator Nickler kasi. Ang sabi lang kasi ni Senator Tulpo dito is pambubuli sa doktor. Doktor ba sila yung iba dyan? Hindi naman doktor yan eh. Sa doktor, di pwede. Sa iba, <laughs> non precision staff. <laughs> dahil marami daw nabubuli na interns mm? o junior doctors, dahil maaari daw itong magdulot ng suicide o hindi maganda pagtatrabaho sa ospital. Uy, yung ulitin nyo, limited na naman to. <laughs> Ayaw niya mga doktor na sinisigawan yung mga interns mm? o mga junior doctors. Pero yung inaayawan niya, yun naman ang ginagawa niya. Lumalala na ba ang sitwasyon ni Sen. Rafi Tulfo? Lo, lumalala na daw. Ano yan? Sakit? Attorney Claire? but but mo naman, ganun naman, ba't naman yung mga, dipine, mga description mo, lumalala? Ano ba yan, epidemia? Ano ba yan, sakit? Ang pagiging senador hmm? ba niya ay mas nagbibigyan ng tapang sa kanya dahil kapag hindi siya nasunod, ay nais siyang ipatawag ito sa senado at doon gigisahin <laughs> at saka ipapakontempt. Oh? Hindi ba si Senator Rafi Tulfo sa online lending app? Okay. Yung mga pambabasto sa paniningil ng mga ola. Pero hindi ba parang nagiging ola na rin ang tipo ng RTIA na pagagalitan, sesermonan, mamaliitin ang mga nireklamo sa kanyang programa? Kapag napanood mo si Sen. Rafi Tulfo, kung paano mag-utos na ipatawag si ganun, ipatawag si ganyan. Karamihan. Pero ay, pero kasi, Don Nicler, yung itawag si ganyan, itawag si ganto, may pangalan na yan eh. Yan na yung tinatawag na TULPO brand of justice. So, di ka na magtataka kung tawagan si ganyan, tawagan si ganito, kasi dinify niya na yan. Mga chief of police hmm? ng istasyon, uutusan, aalamin ko ano ang facts, data, hmm? records, patungkos isang kaso. At uutusan pa na, ito ang gusto ko, ito ang gusto niyan. Ito, madalas na madidinig mo kay Sen. Rafi Tulfo. Okay. Ito ang gusto kong gawin mo. Ganyan ang gusto kong gawin mo. At kapag hindi nagawa gawa, mm magiging -hmm. ka. Ang palaki itong sinanay? And then, pumunta itong tao mo, bata mo, kinanay, para hiramin lang daw yung baby. And then tinangay na. Right there and then, meron ang ginawang krimen. And yet, di mo kaya? Yung bata mo, at sabihin mo itong tao ngayon, na magpanalang kaso? You're very weak. Mm. E eh, bakit ako naging weak? E no, ayun naman ang tama ah. No sir. You know why? Because if I were in your situation, I could have said to the guy, hey hali rito bata, mali yung ginawa mo. Tayo dapat ang nagsiset ng maganda example dito dahil tayo ang takbuhan ng mga taong inaapi. Madali mali lang kalito. sabihin yan. Madali lang sabihin yan. Pero mayroon tayong proseso. No sir. Mali. Di ka gagamit ng proseso dyan. If you want to, look at me. Subukan mo ako. Tingnan natin, makukuha ko itong bata. Ikaw yung mm. kayang kunin. Chippo police. May sasabihin sana ako pero parang ayaw ka sabihin. Buti ba yung bata nang nagrereklamo sa iyo, idol, pwede mong kunin. Makukuha mo. Yung bata ng babaeng nagrereklamo sa iyo, makukuha mo. Pero ayaw ko dugtungan. <laughs> Ay <laughs> Ay! Ano daw? Mas nakakaya yung ginagawa ng abogado mo na paninigaw sa pulis. <laughs> Ga ito ba walang sinigaw na pulis? <laughs> Wala ba sinigaw na pulis? Kung magbibilang tayo ng sinigawan nito, baka matapos. Ito nga oh. Kaka-comment mo na, pulis yung sinigawan dito. <laughs> Ang timing mo naman, Joseph. Joseph. Masyado kang timing, Joseph. Joseph, Joseph, masyado kang... <coughs> duwag ka na rin, Mang Rene. Oo, oh, matagal na akong duwag, Chibi. Hindi ako matapang, Chibi. Kaya ikaw na magsabi, Chibi. <coughs> Tama lang si <sina> <coughs> Tama lang sinabi ni Senator. Ilan na ba ang nagpakamatay sa mga binuli niya kaya dapat sa kanya sarili niyon. Pupunta tayo diyan mamaya. Sabi niya, oh, to, look at me. Subukan mo ako. Tingnan natin, makukuha ko tong bata. Ikaw oh, Tingnan mo, makukuha ko tong bata ng ibang tao, pero... Rocket shout-out siya. MUG shout-out siya. Kung kayang kunin, chief police ka ako, hindi. Sibilan ako, pero kayang yeah, kunin. Then in that case, you're not supposed to be a chief police. I'm very sorry, sir. You don't deserve to be called a chief police. For me, oh. I'm so sorry, Colonel. Alam mo, Joseph, ang pinagkaiba nito, Joseph, kay Atty. Claire, pinagkaiba nito, si Atty. Ni hindi nag-content doon. Wala siyang kinita doon sa pagkukontent sa pulis. Ito, content to. May kita sa paninigaw sa pulis. <laughs> Joseph, okay ka ba dyan, Joseph? Joseph, adyan ka ba, Joseph? <laughs> Joseph, Shadow, magsa shadow may ulo mo Joseph ba? Ma, Mainit pa naman diyan. Tawagan so, niyo ang income karami. Sorry Colonel ah. Sorry. Ay, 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 proseso. ay, ay. I Inang know the process sir. Tao. But sir, you can cut. Wait, I it. know the process but I don't respect the process. I have my own process. Joseph. <laughs> okay ba <but, yeah>, dyan, Joseph? <laughs> Ibang i-drop yung tao ko para, ano, i-personal nilang buhay yan. Sir, Ama, no, I know, personal pero, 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 sir, he committed a crime. There was a crime committed. niya. Then seven. Commit. Meron tayong proseso. Mr. proseso. If you must committed, then you are responsible to your man. Ma Wala pang may file na kaso. Oh. Sir, it doesn't matter. So, I'll give you an example. Halimbawa, ako po, yung tao ko, kasama ko sa RTI, may Ito siguro. may Pero ginawang kalawa. Na-observe kami ng proseso. Ah. Well, sir, cut the proseso. That's the reason some people come to me because I no, deliver it. Assumption so, mo yan. Assumption mo yan. May proseso no, tayo. May no, no. Assumption. Put. I'm not assuming here. Ako po, marami ako napatunay. Ikaw, anong napatunay ng na Salas Piñas? Have you done anything in your life? Ah. Come on. Oh, Joseph! Sinigawan yung polis, Joseph. Tinasa ng boses, Joseph. Ano yan, Joseph? Mga tiwaling polis, sinigawan ni Sarti yung sinigawan ni Tony Clement yung polis yun. Ano pinagkaiba nila? <laughs> paano mo masasabing Matino, eh, wala nga di warrant yun, di ba? Parang may, may problema din. Eto, paano mo masasabing tiwali ito? eh, sinusunod yung proseso, Joseph. Joseph! Okay ka lang, Joseph. <laughs> Joseph! Mag-mixclada ka muna ng simento dyan, Joseph. Tapos na yung break mo, Joseph, ha? Tuloy mo yung trabaho, Joseph. Uh, ganito po, Senator, uh, kasi project po namin yan. Na... Okay, oh, Joseph, engineer na naman yung sinigawan, Joseph. Joseph! Uh, nakakalabas din naman po ako, nakikita ko naman po yun. At no, po hey. po, ano, No, you, you, mean, you mean, nung, nung yung aksidente, were you there? Yung, yung... Oh, Joseph, oh, tingnan mo paano sigawan yung, ano, Joseph, yung engineer Joseph. Picture, yun ang sir, pinag, ano, natin, uh, Kaya nga sir, pinag, yung picture na yun after the accident, malaman po ng contractor na ibanggit sa kanya tungkol accident, inayos na nila yung dapat ayusin. Oo. Uh, -oh. Tingin ko po, Senator, uh, hindi naman picture ng contractor yung binigay po na yun eh. Yun po yung doon na nakatouch doon sa complaint eh. Sa uh, uh, atin, interpretasyon doon sa ano, ta, wala naman po kami may ano. Uh, so, ito Joseph, uh, district engineer ng DPWH. Joseph, ah, uh, government uh, officer din to. Nagtatrabaho sa gobyerno, Joseph. Engineer Joseph. po Sir, kung ako... Kung kayo po, humihirit talaga, naniniwala. Sir, sige po, magpapatawag po ako ng hearing, pati ikaw, isasama ko po sa resource Pwede sa patatawag ko doon pati si Secretary Bonon. Would you like? Hindi uh, naman na po siguro dapat ano dahil kasi nakikita. Hindi nga sa nagmamatigas ka eh. Gusto mo. Uh, Joseph! Nagmamatigas Joseph! Gusto mo Joseph? <laughs> Ito ba dapat gawin Joseph? Ang pinupunto dito, Joseph, is pwede naman mag-usap ng mga tao na mainahon, Joseph, na may respeto pa rin sa tao. Kasi kahit kriminal yan, Joseph, dapat nire-respeto pa rin yan. Kasi kahit kriminal yan, may rights pa rin yan. May rights pa rin yan, kahit kriminal yan, Joseph. May digdindad pa rin yan kahit kriminal yan, Joseph. Baka naalimutan mo itong senador mo, convicted criminal yan, Joseph. Convicted criminal yan. Pero may rights pa rin yan. May dignidad pa rin yan, Joseph. Gets mo, Joseph? Sana sa konting katiting ng merong ang utak, Joseph. Kamiti mo, Joseph. Hindi pinupuna yung pagkatao ni Sen. Tortulpo dyan, yung paggagawin niya, yung ginagawa niya pambabastos sa mga tao. Joseph. Sana maintindihan mo yan, Joseph. Oh. <laughs> yes, ka Gusto mo? Gusto mo magpapahirin ako? Tawagin ko si Bonoan Patigaw. Gusto mo? Yes. Oh. O, ganyan ang Tama ba yung ganun ka makipag-usap, Joseph? Tama ba yun, Joseph? <laughs> gusto kong gawin mo. At pag hindi nagawa, lagot ka. Senado ang hantong mo. Mm -hmm. Di ba? Actually, marami na ang nagbanta. Hindi ba, hindi ba parang ano yon Parang... Kung hindi mo makukuha diyan sa programa mo, gagamitin mo yung programa ng ayong ah, ah ahensya ng gobyerno. 'Di ba 'yun yung tinatawag ni Attorney Claire na conflict of interest? na kung hindi mo kaya ipowerplay dyan sa programa mo, dadalim mo doon sa Senado. Eh yan, private company mo yan eh. Private entity yan eh. Di ba? Di ba Joseph? Tama Joseph? Joseph! <laughs> ah, ...nang suicide. Nag-suicide. Dahil di sa RTIA. Joseph! It's really bad news. When I say bad news, it's bad news. Nakakalungkot. O oh, Joseph, <laughs> nagpakamatay Joseph! Joseph, paano to Joseph? Dita, <laughs> dahil si Adora po mm. yung nareklamo uh, ni Mr. R.J. Russell. Nagpakamali po kanina madaling araw, 4 a.m. Remember, nung uh, in-on-air po namin yung kaso, she doesn't want to talk to us mm -hmm. at nagbanta siya na magpapakamali ng 4 p.m. right after the show hindi na tuloy yun yung 4 p.m. dahil tulog siya. Tinuloy niya 4 a.m. kanina. Now, ito pong balita inatanggap namin. Pagpatay ngayong mga ano Labas nga ka muna kayo. O, oh, labas muna kayo. Labas, labas. Ka. O, oh, Joseph, lumabas ka muna, Joseph. Natanggap po namin yung balita <laughs> mula sa barangay chairman ng Kabala Union. Barangay Sobitillo lamang tayo for confirmation kung talaga ano ba, ang nangyari paano nangyari nasa telepono si chairman Melito Sordilla barangay kay ka ba lang yun chairman Sordilla baka sa finish please video to ha ah, kasi guys yung original video na to wala na naman Sordilla magandang hapon po sir chairman chairman no. sir? Okay. Chairman, Ah, uh, kayo po ang nagbalita sa amin. Joseph, pa dyan ka pa ba? Joseph po, nagpakamatay Joseph. Na uh, si Adora Ramos, nagpakamatay oh. Uh. Wow, i-confirm pa talaga na nagpakamatay si Adora. Hindi yan yung malupit dyan, kucing. Hindi yan malupit dyan. Tingnan mo mamaya. Okay. Okay. Sir. Dito tayo kasi kasunod nito is mga usually sa ano natay uh, sa sundalo. Gusto ko dito tayo magano ano titigil at magfo-focus kay Adora. Ang sabi ni Coach ching matindi kasi gron panapatay na. Ito tingnan mo Coach Dumalaw pa sa burol. Ano? Dumalaw pa kaya Dora. Yan. Sendo sinisisi sa pagkamatay. Ayan, no? Sisi sa pagkamatay ni kaya Dora. Yan. Sa interview na din, ay humingi sila idol Rapi ng permiso kung pwede naman daw dumalaw sa burol si RJ. Dumalaw sa burol si RJ. <mulong> Bumili naman pala ng bulaklak. Nagpadala naman ng bulaklak, guys. Joseph! Okay na, nagpadala naman ng bulaklak, Joseph, ha? Joseph, okay naman, eh. Oh. Nakikita ng mga properties na natupok na apoy. Kasi ito yung dahilan ni Dora kung bakit sana napunta yung pera. Parang nasunugan sila, na naubos yung pera sa sunog or something. Parang ganon. Tingnan niyo yung watermark ka. Yung watermark niyan, rapid tool po in action niya. Oh, humiling po ang family ni Adora na hindi daw po idokumento ang pagbisita ni Kano sa loob ng burol. Sa loob, din na pinayagan, Joseph. Kasi humingi na sila ng ano, yung pamilya ni Adora. Pero sa labas, pwede, Joseph, pa, Joseph! <laughs> Narinig ano yung pambili ng bulaklak Personal Expense or Under Foundation pagka nag-release na ng FS dumuting na Sabi mo tiwala <laughs> mo Tinamutwa <laughs> Kinabukasan na God naman bumalik ang Team Tulfo, wrong pa yung Tulfo, upang humingi ng tulong para malaman talaga kung saan napunta ang lahat ng pera. Partida, patay na yan. <laughs> Di nyo ba alam, pag kayo may utang sa gobyerno o sa pag namatay kayo, bayad yung utang nyo. Alam nyo ba yon? Alam nyo ba yon na pag namatay kayo, pag nasa pangalan nyo yung utang, paid lahat yun. Whether bahay man yan, uh, lupa man yan, kotse man yan, lahat ng pagkakautang mo, bayad. Dito, patay na yung tao, hanapin pa nila yung pera. Well, siguro kung gusto ni RJ Russell, di natin alam. Di diba? ba? Yun? Alam nyo ba yon? Alam nyo. Kasi, kasi, oh yeah, sa pag-ibig housing, kasi sa Jain ko ganun nangyari. Ganun nangyari nung namatay yung asawa niya. Hindi ko alam kung paano pero parang nakapangalan kasi sa, sa, sa asawa niya lang nung namatay. Yun, bayad lahat. <laughs> bayad lahat. Tingnan mo yung ginawa ni Tulpo Joseph, may namatay dahil sa kanya Josep, Joseph. Joseph, nandiyan pa ba, Joseph? O tapos na yung break time mo Joseph? Tapos na yung isang Yosemong Philip Joseph. Si Idol ata hindi niya alam. <laughs> <laughs> Not here. Hindi ba dyan? Sa Pilipinas ganun eh. Alam ko sa Pilipinas ganun. Pag namatay ka na may utang, uh, burado lat ng utang mo. Ito si Chibi. Alam ni Chibi na eh. Chibi, to do, do ba yan? Condonation or binawa sa benefits Marine rin eh. Di, tananggal talaga lahat. Tapos naka, na, nakatanggap pa ng pera yung tsahing ko eh. Malaki pa yung natanggap niya eh. Dito lang sa Pinas Marine Oh. Di ba maganda? Tulfo, ibang klase ka talaga. For viewers, ang daming nasagasaan. Yan, yan yun yung, statements. Kilala niyo ba ito, guys? Kilala niyo ba yan, o? Yan, o. Yan yung sa gilid, o. Yan, o. Yan, o. Kilala niyo yan? Gagi, pelled reporter pa lang siya dyan. Ngayon, promoted na siya, guys. <laughs> Not here in US unless single. Ah, kasi minamana pati utang dyan, eh. Alam ko pati utang minamana dyan, eh. Kung ako mamatayan tapos dadala yan si Idol tanggapin ko pero doon ko sabihin na ikaw uh, Idol ang dahilan nagpakamatay niya kaya dapat kinasuhan nila yan si Idol gagi din nila kaya yan guys eh. din nila kaya yan Joseph ano balita sa bata na ba niya ng Idol mo <laughs> Gagi na ito ba yan gagi oh <laughs> Hindi pa rin matukoy kung nasa napunta ang lahat ng pera at ito ay under investigation pa. O, tapos tingnan nyo ito ha. Dinalaw, ba? Diba? Dinalaw. Ganyan ito yung mga comment. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung mga comment ha. Di ba? Yes, so po po. <laughs> Tapos eto, may nakita ako kay Jesay two years ago. May pinos si RJ Russell. Punta tayo kay Jessai. Pumunta tayo kay Deleted na ba yan? Oh, deleted yan. Deleted yan. Gagi wala ng utang si Serapi kay Ma'am kasi namatay na siya, di ba? Oo nga, no? Tama-tama, may punto to, may punto. <laughs> Asa na ba yung kay JSI dito? Ito, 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 ito. Yan, you no? Know, Ang sabi dito, I'm not sure that most of you know by now that the Wizard of Oz recently announced his candidacy for Senate. But did you know that he took down his YouTube videos with me in September 2021 just before he made the announcement. Eh, hey, Joseph, bakit, din, bakit tinago ng senator mo, Joseph? Joseph, dyan ka pa? <laughs> Joseph, magsumbong ka na dyan, Joseph! <laughs> <laughs> And ...the seat for Senate. But did you know But he took down his YouTube videos with me in September 2021 mm -hmm. just before he made the announcement is he truly helping oh yan mula kay Russell RJ Russell tawag yung nagreklamo. is he truly helping or he is or is he exploiting did he just he did he just use everyone to advance his own political ambitions i was the biggest victim his show had hosted He did nothing but use me and I was one of the few who were fortunate enough to be worth the effort of being put on air. Joseph! Asan ka na, Joseph? <laughs> mo pala si Joseph. <laughs> Baka <Barang> nagtampo yun. <laughs> Di nyo kaya si Sarty ito ng gawin niya sa malakas lang. Mga kulang. <laughs> oh, nag-change account ka ba? Ito naman, Anthony! Oh, kumusta ka, Anthony? <laughs> Kung kulangot ako ni SRT, malamang kulangot lang din kita. <laughs> Anong feeling ng kulangot ng isang kulangot? <laughs> Ay, nako akong pangasar pang bata. Ano ba yan? Si Joseph yan, si Joseph. O baka mo si Joseph yan. <laughs> pala yan si Jesay? Paano na busy si Jesay? Yan o, nakita yan? Or is he exploiting? Did he just use everyone to advance his hmm? own political ambitions? I was the biggest victim his show had hosted. He did nothing but use me, and I was one of the few who were fortunate enough to be worth the effort mm -hmm. of being put on air. Nearly everyone else is referred to IBP. Or oh, nearly everyone else is referred to IBP Power or some other organization that does the real work. RTIA simply filters people for the most likely stories to go viral and they, they and then they embellish the story to generate as many views as possible. Who benefits? Only RTIA. They make so much money from the stories on YouTube alone and they record a video of themselves buying someone a hamburger and call it assistance. It's a joke. O Anthony, o Joseph, RJ Russell to naninira din ba to? Isinalang niya dyan, no? Yan, no? Resibo, Joseph, Anthony. Or some other organization that does the real work. RTIA simply filters people for the most likely stories to go viral and then they embellish the story. This was two years ago, guys. Ang tanong, did they change the, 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 the format? May nagbago ba? May iniba ba? It's still the same. or to generate as many views as possible. Who benefits? Only RTIA. They make so much money from the stories on YouTube alone, and then they record a video of themselves buying someone a hamburger and call it assistance. It's a joke. Adora Taberna was turned away three see? times by RTIA. She is far from the only one. This wouldn't be such a big deal if so many people didn't see them. as something other than they are. How would my situation have turned out differently if RTIA was either legit or didn't exist at all? Would Adora Taberna still be alive? Why were his videos with me hidden? Ito, ito magandang gano'n, magandang tanong yan. Adora Taberna was turned away three times by RTIA. She is far from the only one. Ibig sabihin, si Adora pumunta din. Kaso tatlong beses siya, uh, tinaboy ng RTIA. This wouldn't be such a big deal if so many people didn't see them as something other than they are. O oh, yan, marami kasing bulag. Marami kasing bobo katulad ni Joseph tsaka ni Anthony. O yung mga bobo, bawas-bawasan yung mga kabubuan nyo. How would my situation have turned out differently if RTIA was either legit or didn't exist at all? Would Adora Taberna still be? I think she would still be alive. Kasi hindi siya na-judge ng buong mundo. Kung magkakasuhan man kayo, kayo-kayo lang nakakalam. Hindi siya hindi siya ma-stress doon sa daming bumabati ko sa kanya online. Why were his videos with me hidden? O. Sagutin mo yan Joseph at Anthony. <laughs> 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 hindi kaya walang paki sa basher pero subscriber only na ang live chat na gagi hindi lang ganun. Seven days subscribe ka pa. <laughs> Tama yung mga ganyan na question, di ba? Nos Juro, shout Tawanan Tawa na mo mga parang kanina pa nga naiinis eh. Hoy mga bobo, paano nyo nalaman sino tiwalim po? <laughs> Gagay, magagalit yung mga yun. <laughs> At all, would Adora Taberna still be alive? Mm -hmm. Why were his videos with me hidden? Did you see what I see? So ayan guys, so may kita nyo doon sa link na kanyang sinen ay pagkilik natin ito po ang may kita nyo video unavailable. So, ba- oh. <laughs> Joseph! bakit, bakit nakatago yan, Joseph? Anthony, bakit nakatago yan? Hoy, <laughs> <laughs> <Hey>, Joseph! Sabi <laughs> Anak na mga tinapan Base doon sa kanyang statement doon sa kanyang Facebook, no? I feel na tila meron pa rin siyang ang mm -hmm. magmamahal dun sa nasawi medyo masalimutang kwento dun sa mm -hmm. pamilya eh, sa pamilya side nung girl no at sa paniniwala ni Mr. RJ ay ito ay sindikit daw at tila ano sila daw yung may pakana ng panghuhutot sa kanya ng pamilya at ni Miss Adora at mm -hmm. meron pa isang post no yung November actually, actually guys 25 million to eh. 25 million tapos may pinakita silang bahay and everything ang lumalab, parang lumalabas kasi yung pamilya talaga ni Adora at si Adora parang hinuhututan itong si RJ Russell. 12 naman kung saan oh. binalikan niya yung mm -hmm. nangyari 2 years ago at medyo kung makikita nyo dito guys so no, medyo may kahabaan ito no ay babasahin na lamang natin yung pinaka gist nung no, para patungko dun sa experience niya mm -hmm. dun sa Rafi Tool Point action. Let's read. The thought of publicly discussing The most humiliating and traumatizing experience of my life on a nationally syndicated program. Oh, Joseph, it's a syndicated program, yung programa, Joseph. Oh, Joseph, oh, the thought of publicly discussing the most humiliating and traumatizing experience of my life on a nationally syndicated program. Joseph, continued to hunt me for days as I desperately tried to find another option. But after the events of October pushed me to my limit, it, it was the events of November that crystallized the idea for me that the suicide threats were clearly just another hoax. I'm not going to discuss that day, but what happened in November was shocking at the time. And it was all more shocking when this ended the way it did. Oh, plus one to si RJ. Syndicated program daw, RJ. Tawa mo pala. <laughs> Oh, Anthony, Joseph, oh, paano yan? but after the events of October push me to my limit. Oh, post mo na tayo doon. Eh, eh, ito kasi yung problema kasi guys. Uh, dapat kasi uh, yung mga tao mismo kasi nakikita na nila yan na, na pag pumila sila dyan magkakaroon sila ng backlash. Magkakaroon sila ng, kasi una-una bis matatanggal yung privacy nila. And doon pa naman sa show na yan, Talagang pipigayin ka at pipigayin ka hanggang lumabas yung katas. <laughs> katas ng kwento. Kaya e pipigayin ka talaga doon para maging mas juicy. Ano ba ang nangyari doon sa October na sinasabi ni Sir? Oo. RJ, may kita nyo doon sa kanyang post din na ito, no? Ay meron pala siyang clip sa August 11, 2019 mm -hmm. kung saan yung nasa ABS-CBN pala sila ginang na nagpanggap na dinukot para makakuha ng ransom kakasuhan ng PNP AKG. So may kita nyo dito guys sa August 12 ng ABS-CBN News. Ito ito si Adora, may issue din na parang siya yung nagpa-hold up me. Uh, kidnap me pala, kidnap me. Tapos naghingi siya ng ransom na 5 million. Pinakita pala dito yung sa, sa, sa news kidnapping to. daw nila Miss Adora which is ito, naka naman sila. Uh, kung mapansin nyo, hindi ko pina-play kasi malakas bang copyright itong ABS-CBN at ayoko nang magkaroon pa ng uh, discussion sa kanila sa copyright. Pero ito yung, yan, ito yung picture na pinakita sa so, ito si Adora at ito si RJ. Kung saan ito yung nangyari noong October. So, maliba pa doon sa RTIA, mayroon pang prior na nangyari. Mm. Which is medyo talagang masabi nating mabigat sa emosyon. Mabigat sa damdamin, mabigat sa sakit ng ulo at sa puso, di ba? So, balik tayo sa binabasa natin. It was the events of November that crystallized the idea for me that the suicide threats Were clearly just another hoax mm -hmm. i'm not going to discuss that today but what happened in november was shocking at the time and it was all the more shocking when this ended the way it did the first day many of you saw me on RTIA was november 12. okay but what you don't know is that i first went there on november 4 2019 i spent five hours waiting on the stuffy Oh. Okay. Kayong nagsasabi dyan na mayroong express lane yung mga kano, di bang kayo? Di bang kayo ah? But what you don't know is the first first there uh, on November first I first went there on November 4, 2019. I spent five hours waiting in the staffy basement parking garage before I was told that they would not help me unless I agreed to go on air because that's how they operate. That's how they operate. I refuse and I walk away. But before I left, RTI gave me a referral to IBP Manila, who refused to help me because I wasn't indigent and I wasn't Filipino. In short, I was out of luck. Without going on the air, I had no options other than allowing the scammers to rob me endlessly without complaint. I tried so many. I refused and I, you know, other than. On blogger, meron siya na nagtutok dito sa inyo sa kanya ex-proof is much lower than criminal persecution. Ba, Sagot dito, kasi ni Russell, dito. ni RJ, I do have options. I have Robbie yan, and Endless. Doon, nag din si RJ Russell. Ang problema kasi sa kanya, hindi kasi siya Pilipino. So, uh, I wasn't indigent and I wasn't Filipino. In short, I was out of luck. So, napilitan talaga siyang pumunta sa RTA. Pero isang nakita niyo dito, mali rin yung referral na binigay sa kanya? Bakit sa IBP? Bakit IBP Bakit binigyan siya ng IBP? Bakit sa Integrated Bar of the Philippines siya? Ano? Doon siya para kukuha siya ng abogado? Di ba dapat magreklamo siya sa ano? Sa police or something? What's up, shout out Mang Rene nasa basement siya, hindi siya sa kalsada. Oh, pwede, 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 pwede. Pwede, pwede. Pero matagal pa din siya. Matagal pa din siya eh? Baby treatment sa mga onaks, walang pila-pila. Wait, waiting, waiting lang, walang pila-pila. <laughs> Kung sinabi ni attorney Tungol na may indirect stress uh, causing abortion, meron din bang indirect murder? Ah, oh, uh, unintentional abortion. Meron ka rin unintentional, ano? Ayoko sabihin, baka malimited naman ako. <laughs> unintentional pagkitil ng buhay. Yan <laughs> you know, I refuse and I walk away. Ayaw niya talaga. Ayaw niya talaga dapat magpa-on air. Kasi siyempre alam naman natin yung repercussion pag nagpa-on air ka. And babalik ang kanyan uh, eventually sa mga nangyayari dyan, di ba? Kasi mawawala yung privacy mo, pagpipista ka ng mga tao, pagpipista ka ng mga marites, pag ka ng mga renet, sa mga viewers, at sa mga chismoso-chismosa dyan, di ba? <laughs> <laughs> diba talaga, talaga. Tapos eto, dito, I do have options. I have that I have to be careful what I say here. The biggest challenge is the debt. Everyone's to blame everything on her now that she's dead. Blame her debt on me, and then everyone can wash their hands of the entire mess and sleep well at night by pretending that it's impossible to figure anything out now. That show was supposed to help me. That's why they exist. But they just used me for clout and financial gain before they abandoned me and made And the mess they made of everything. Sana mapanood to man ng mga tulponatics. Di ba? Na mayroong problema doon sa programa. Pagka ganito dadalhin mong issue doon, pwede kayo man yung tulong doon, gamot. Dapat yun yung nilang tulungan ni eh, Sinator Tulopo, yung may mga may sakit nga eh. Hindi yung mga ganito. Kasi may hirap ito eh. Mahusgan yung tao. O ngayon, pumunta-punta ka dyan, RJ Russell, di ba? Pati siya, nadurog din. Nagkandaletse-letse pa yung buhay niya. Di ba? Si Joseph, si Joseph pre. <laughs> yung sinasagasaan na gwardiya, walang intensyon pumila kay Idol doon. Si Idol ang habol ng habol. Pati din, Oh, yun, di ba yung gwardiya na nasagasaan, di ba, parang ano pa nga siya doon eh, parang nagalit pa siya doon kasi nagpag-areglo ata yung gwardiya. Gina, share na siya. Rocio, buti na lang talaga, di ako na-replyan ng... <laughs> <laughs> Gagi, content sana kita. Di ka na natulungan, RJ, naplasuhan ka pa. Maya naman sila, refer na refer sa PAO government din, nagpapasaw doon, tapos kapal mo, kutsa-kutsay ng PAO, dapat sa, sa inyo, ibang galawang fixer. Yun eh. Sana makikita nila yung may ganitong, ano, may, may ganitong sistema na, you think, on the outside, na like, it's good, makatulong sa akin to. Pero, on the other hand, kasi mga tao, kasi na, emotional sa, sa panahon na yon Like, wala na talaga silang isip na parang uh, this is this is siguro ito na siguro pinakatama kong gawin kasi nasasaktan na ako, nahihirapan na ako. Pag sa alang doon, eventually ma-realize sila, ay. Mo mali na gawa ko. Pwede pa ba yung video? Ah, uh, uh, pwede pong pa-delete ng video. Ay, I delete. Bakit ito yung kay Kanlog at itong yung kay Edora kusa yung dinelete? Bakit doon sa amo at saka yaya na nagkaayos na na gusto nang ipa-delete yung video, ayaw yung ipa-delete. Hindi ba mo consider na fixer ang RTI? Ayoko, ayoko magsanita dyan. Hindi naman fixer. Ano bang term na? Padrino, padrino talaga. Padrino. Si Idol, padrino yan. Padrino yan. Tawag kasi tawag eh. Oh. tawag ba? O, dyan kabitan pa naman yung mga malamang content na ako ngayon. Ama, sigurado talaga. Di pwede i-date pa rin yun ngayon. Bigla na ako. Shout out sa'yo. The tenth man. Shout out sa'yo. Kabitan pa naman. O, sigurado ka talaga. Inayos daw nila problema. Hindi fixer. O, o, o fixer. Fixer. inayos yung problema. Fix. Naayos. Ay, nako talaga. Pa, sana, sana mamulat na talaga kayo guys. Na may problema. Kung, kung kaya niyong pumila doon at mag-antay sa programa na yan, pumila na lang kayo at mag-antay doon sa tamang ahensya. Pero hindi na kayo mawasga ng tao. Di ba? Kung di man kayo mabigyan ng 10,000, okay lang yun. At hindi kayo napahiya. Di ba? Dati yan Well, anyway guys, ganyan lang ay eh, tumatawag na yung misis ko kasi husband appreciation day. Pinaglutuan niya ako magandang bacon and egg ay, daw babe. eh. Oh, umiingay na, na, na. Uh, umiingay na, na. Joseph! Andiyan ka pa ba, ba, Joseph? Magsumbong ka na doon, Joseph, ha? Magsumbong ka na doon sa si GC nyo, Joseph. Ingat sa inyo palagi at maraming salamat po sa inyo and God bless.